Florence? Christopher ko naman. Adito'y ka din Mi amor. Christopher? Masya detoy. Si kadeta. Di ginarot ko makait-kait ko nga ipodloken ka, mama. Siya ni Christopher. Tinabayag ko nga ilimlimen. Siya ni Christopher. Kuya Darita. Italang kami nga naagdaan at ititigkir ipagkinagin, mama. Ano niya ti kaya't mo usawin? When, mama, may saak na nakasyan ka. Siya ni Christopher. Siya ni Christopher. Stacy. Kanya? Tani mi amor. Tani mi amor. Yung, Si Kadarita. when, mama, Kaya mamunta na mo ni mi amor. Saan? Kahit kung nga mamuking ka dito na ko. Talagang kinapudno na. Ti kinapudno na. Diyan mamahapin si Kadarita. Kaya't kumangayang ako. Dakilan na hindi ko hinyaing bating. Ni mi amor. Ni Miyamor. ayun na tayo, mama, kailin ko isunod. Basta kayo mo Miyamor, come here, baby. Your dad, you want to talk to your dad? At tuloy yan, Ray. Ay, Christopher. I'm so sorry. Christopher, at tuloy yan, Miyamor. Mabalik ko kanina maagkan, mama. Apa yung abdam ta, anak mo? Mainiwag at unay kay Kuanan. Awat ti aldaw, mama, nga saan ko nga panpanon. Saan ka magsaluwasan? Day na ti kinapunto na, mama. Taado ti damang ko nga sinmurot ka ni Rusty. Mama, Kunak no resti is ay kunak ni Stacy. kulat man no ay ayaten na, ngem apay nga itakit amin laengen ken kang madakaman. Amin, apay di kaldi. Papanamin man dito